Welcome to my channel. Enjoy watching. Ano?
Dahil na. Ay, iyo mo sanang. Pagkabit na. May guwapa? Saro naman sa rito. Oto sa pure gold, may saro pa ako. Bali, dua. Ano yan? Dua, saan? Dai. Oh, liman na. Mando ba lang sa iyo? Kaya na ko yung talaga. Save na ito na yan. Save na ito.